Di problema may ngamin, sir. Dito yung graduation me. Inrugida pa lang iti September 2024. Pero po, sir, iti Rinogenda, simbabot, aging ka, manipot iti Rinogenda ko nakidi, aging ka itahampay nga nalpas dito'y project da ngayon may dimpan dito'y. Problema, sir, dito yung kapuit na kami. Makunak nga substandard amin, kaputa, hamat nga na siya, ti panakaubra na. Muna-unay, dito'y naramid ng reservoir na, kanayon nga, lulukatanda, agkarkargalata kanayon, padadaal mat, detay, tatagan na, detay, check valve na. Kastamot na kita na ikapot nga kukos, sir, kita check valve na pa yung mapantal-talon, dadaal aming nga check valve na, sir. Kan may sabi, sir, aging kakar kito, handa pa nga inyawat kada kami. Agdua nga tawinin. Kastamit nga agungungat dito akin lute. Sa tinapnamaan na imbagada kami hindi nga Yusuf Crack nga mawampay matlang tinyas digda nga pirmaan. Digiti agtal-talon. Kun dito akin lute. Ano nga taon sir? Hindi na arami natin ang pre. 2024 sir. 2024. Hindi may na nakisarita sir nga mapatakder dito. Yan na nagiti kondisyon ngayon magana. Di kunata sir, dito ang donasyon dito yung dikiti Yusuf Crack mas lamang trata between the lot owner kanda ito yung manalo. Kung sa dalang iti 15 years sir, santo may suplintong ko lang kada ito akin lote kanisunton sa mga pari. Okay, so simple hindi na ipatakder dito sir ang nakita tayo matlang iti. Noon at epekto na dito, nung makatulong ba't lang, kada hindi manalo nung saan siya? Makatulong po maser, ngam at atum, deto'y matadaal nga danom, kaputa, aglukluk piyas mo, deto'y reservoir, atong kalukatam, at atu, deto'y matadaal nga danom, kaputa, kasi panakaramit, deto'y reservoir na. Kastamot na ito'y fittings na, sir. Lilik amin nga fittings na, ta ordinary nga hose lang amin, deto'y inusarta. Basically, assessment tayo sir, anak ko matrumbang inaramid diniya tapon hanga mapasamak na gito sir. Napintas ko may naramid na sir, sa balyan daw may assess, may takitaan kuma. So tika na yung mga bagbaga, kinagpaiso na, nagsurat kami pa yan dito ni Office Ilocos Norte. So kimbaga, may takitaan, aging kakatagito yung sir, handa pa yung mulak nga may kinita. At susublat na gini tao da. Tunggal agreklamo kami, o may mangkita nga maawang magargaraw da. So nga nasa uwan, nag-check pa o substandard namin sir? Substandard namin inusar da sir. Okay sir. Sir, manong hektarya, iti inbagada, kabailan na nga padanuman natin sir. Ken manuti kabailan na met at nga agdam sir? Sigun ti intulag tayo di sir, di sabay patadaran da dati, may tayo nga project, 15 hectares ti kaberan na. Ngam det, kunada pa mauntayan to tihos amin dito 15 hektarya kunada. Ngam awampay 4 hektarya na nakaberan dito hos ngayon kabil ka. Naapektaran sa amin, di Jimesa nga inararami tingang makunan sir nga pagalaan di supply nila nung tayo. Kinakpaiso na sir, dito hubon dito nga private. Ta kunada ngamin dito mula ti maayan tikas ta kunada di kinita danoyan ti ugong, dito lang timabaling ko na kami niti. So ngayon sakripisyo may, da kami pa ikitiyang smutakin lote dito sir. Sakripisyo may, dito kubon, tatan awan ti danom na. Kat may sangin bagata iti sir, mangtit to ti danom di jay, ngumay di jay balay mi. Awan mo sama nga natuloy sir. Kat kapilita nga nagbubungkam ti sabali ta awan na makaang ngamin dito dati nga bubun mi. So, sipod hindi nagsurat iti opisina niya sir, awan ti anyaman nga update na kanya tayo. At katay ti yung may, at tala iti yung may sir nga mawamot ti ko, may mintok time, deta mo lantat ka na yung ibagata, panahin lang susulat nga ba kinagpaiso na, bilbilin ng pay ni dati nga mayo, may apom no sa panagriculture, may follow-up na, ngumjakam mo, no, wala mapaspasamak, no, ipal-follow-up lang, no, saan, sikunti ko nata, yung may takan na minsan, kadwada tiniya, 3 weeks, pinapalapag. Palabas. Kung maging kakaragito yan, damot nga may kitkitan, sir, at palagip ko pa'y kayam, sir, at day may nga taga niya. Idinagsurat kami. Di ko na
paikiti hang problema da ngamin deta engineering kunana sapay tiniya wangkat niya Ilocos Norte wangkat ti bukod ng engineering office. Mm. Yes, sir. Sir, nakunampay nga 15 years iti initial nga imbagada nga pan nakausar at ilote tayo at that kontrata nga pinirmahan tayo, sir. Awampay sir ta kami mat kaya nga pirma naging nga handa nga taramdan nga nalaing detoy inobrada ta ti kayat mi sabi nga pirma mi pintasan da pa ilang aramiden detoy pitik dagiti hukos nga mapanta dagiti taltalon. Kas makita yo sir digest liplikyas masaysayang ti danom at adupay deta masayang nga danom ngem detay pakinabang dagiti taltalon nga mapantibingkag. Kaya may kumaser, sabi nga pipinirma kami, maayos pa ila amin dagito itapno, tikas tama pakinabangan gusto dagito kakapsat ng taltalon. Yes, sir. Sir, dati ka nasa akong proyekto, sir, plano tayo ni kaso nga awan man ti aksyon nga makita tayo, sir. Ti kunakpay kiti sir, no handa ngay kaskaso, ibabawi kung deto'y panako sir, deto'y lotek. Paikat kong kanyada. Ta inrogida pa lang iti September 2024 deto'y nga project. Aging ka kadagito'y sa ampay nga nalpas. Mapakinabangan man sa paminsan nagtagtaltalon te palupos damot sir nga sar mitap no manurnurang kano di baba ngem ado nakasaysayang deto'y tanom at ato ti madadaal ngem detay mapandataltalon. Ket ti pay problema mi sir deto'y lute ita na nagjanan na makita kat bumababag leseb gabuta kanayon nga malaylayos deto'y ayan na. Danom amin dito aglawlaw na kan dito uneg na dito lute. Sir, kinapagpwesuanan kalikagom tayo nga kitaan na yung program of works lang yung handa nga maipakita ka na kayo, sir? Ti kunak iti sir gabuta kasto iti inyon tay da tasyak pala ti presidente iti isang hera. Ti kunak kanya iti mabaling nga kita detay programa na kunak ta kahit ko makita no kasano ti no nga materials ti mo sar kadetoy ken no kasano ti katindog na daji pangipananda no nunod ta ti kaberan na at sikunti ko na da 15 hectares ti kaberan na detoy project da sir ngem kuna dagiti taltalon nita awampay 4 hektarya nga mapaspasaya kami ti dama sir. Awan lang informasyon tayo, sir, no mano iti budget na natin ang projects, sir. At iti may palpalapayag kanyak sir nga detoy jak lang sigurado ta kunada iti 15 million kunada jak mo ta 15 million namin dito sir may kapit. Tipay dati kinapagpwesuanan na ako mapay ti solar panels ita ligito'y nai-factor nga posta, sir. On sir ta so pa iti may sa reklamo sir ta na duma tinang kontrata sa bali nag-drill sa bali nagikapot iti panel sa bali tinagalagpay ket day tinagalat sir iso tinawti sapay deti poste nagdiretso nagpangato kunada at may pan nga solar lights na nga mawawat nay kapot pa sir kas makita yo. Yes, sir. Okay. Sir, tata, ang gundaway no dumdungag dagiti kaming tiniya ng una kini Apo Secretary Eddie Gillian. Ano ti mensahe tayo, sir? Tikunak ko malang nga po administrator. Kitain nyo kumamot basit ito yung project nga ipatpatungkol tayo kasta mapakinabangan dagiti nga naset dagiti agtaltalon. Ket gundaway mi kumapo nga makinabang gusto nga mahamot nga napintas tipan na karamid na. Ket pagpakasikam kumapo Gillian nga umay mo kumabisitahan nga mismo detoy project tapno ti kasta makita no kasano ti nakapayan ken namayan deti contractor nga nang bid ken nangati nga nangubra ka detoy. Yes, sir. Sir, manot miyembro ti isang hera tayo, sir. Ti membro mi sir nga makinkinabang detoy ket mano ako presidente. Nasurok ta nga 30 siguro sa 30. Ngam DJ daga nga mapapadano na. No mapadpadano man, sir, manudan. Tiagdama sigon ken ni presidente sir ket bang awampay patektarya nasursurok more or less per hectare kunan. Mano nga tao takin ko pa di per hectare, sir? Ang 30 da sir. Kidding. At dapay kumana nayon na DJ sir nga. Ano ko kompleto dito husna at ako agpalaod kumapelang nagpadaya sir. Dito makaperan.